Pinangunahan ni Mexico Mayor Ruding Gonzales ang inspeksyon sa ilang bodega sa Barangay Panipuan at Barangay Lagundi kasunod ng isinagawang raid ng Bureau of Customs at Philippine National Police sa isang iligal na pabrika ng sigarilyo kamakailan. Ayon kay Gonzales, inatasan niya ang mga barangay chairman na masusing i-verify ang mga negosyo at mamumuhunan sa kanilang nasasakupan bago mag-issue ng mga kaukulang permit. Silatanan ko lang. Silatanan lang. Kasi ako buring verbalan. Yung verbalan kasi, pwede lang i-deny. Pero ngayon, buri ko black and white ngan. Mga kanita, era sabing alang instruction kay local chief executive na. Bayo yan lumabing metong negosyante o yung metong investors, kailangan abalo doon kung kanino reselling gabon nung naning negosyong italakad da. Nung building la o warehouses na ay nabalo da nga nitang informasyon kitang arenang buling italakad na business. Nilinaw ng lokal na pamahalaan ang natukoy na illegal cigarette factory ay hindi rehistrado bilang tobacco manufacturer. Patuloy ang koordinasyon ng pamahalang bayan sa mga kinaukulang ahensya upang matiyak na sumusunod sa batas ang mga negosyo at maiwasan ang mga iligal na operasyon sa bayan. Kailangan legitimate business kayo mga nano kang makapag-attract businesses o investors nung balura. Number one, kailangan balong naman din investors. Pantunanda, business friendly, kailangan ng balen. Okay, but itang peace and order para dakal na rin ganang mag-invest kayong balen. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo.